Dami nga tayo. Dami nga tayo. Pag-visit ko yan. Visit ko. Sobra. Sige na, ako na. Nanonood ko ba yun? Ha? Hindi, huwag mo sa po. Sa susunod, i-isip tayo. Wala, gusto ko yun. Dami nga tayo. Visit ko. Hindi, Bisa mo, ang tagal-tagal na kita pinapractice eh. May ka pa natuto.